Hello, good evening sa ating lahat. Live po tayo ngayon. It's my first time na mag-live, although may mga live ako doon, pero hindi pa ako nag-success doon na nag-live. Pero mga kabayan, live po tayo ngayon. So, don't forget, mag-watch lang kayo dito sa aking live at mag-subscribe lang po kayo dito sa Bernard Gabaon TV. At mga kabayan, at i-likes nyo rin at i-share nyo sa yung mga kakilala ang aking YouTube channel. Sa gabing ito, mga kabayan, pag-uusapan po natin ang isang napaka-importante na paksa na ating tatalakayin patungkol po sa negosyo pa rin. Negosyo in the sense na ito ay nagpapapasok ng pera related sa execution ng ating mga income generating fund, kaya tinawag nating negosyo ito. Actually, ang title nito ay ano ang ating mga gagawin habang di pa tayo nakakalaya. Bakit ganun yung tanong? Ang tanong kasi, hindi pa tayo nakakalaya sa ating pagkatali sa pagka-empleyado. Siyempre, yan ang mga pangarap natin. Walang araw, hindi lang puro tayo empleyado. Mahirap naman kasi na buong buhay natin ay empleyado lang tayo, di ba? So, lahat naman ng mga nangangarap sa ating buhay ay makalaya. Kumbaga, sabi nga nila rat race yung iba rat race tawag nila. Pero dito, ang term natin dito ay pagkatali sa pagka-empleyado. So ano ang mga dapat natin gawin? Kasi habang empleyado pa kasi tayo, pwede naman tayong mag-execute kasi ng mga gusto natin. Kung gusto nating magnegosyo, gusto natin mag-invest, pwede man natin gawin yon. Ang kagandahan kasi na kung alam mo ang mga ito, hindi lang iisa yung income mo. Kinakailangan kasi sa atin, kinakailangan magkaroon tayo ng multiple source of income. Pag sinabi nating multiple, yan ay siyempre plural na po yan. Multiple, at least more than 2. So, more than 1 sa kung naman, at more than 2, 3, 4, ganyan yung mga source of income. Ang tanong, pwede ba? Pwede yan, mga kabayan. Kasi napaka-importante na alam natin at kinakailangan nating i-execute yan. Alam naman natin na kahit napakaganda yung mga ideas natin, napaka-ideals yung mga iniisip natin, kung hindi natin naman ini-execute, ay hindi tayo madidevelop at hindi natin makikita kung ano ang resulta ng ating mga iniisip. Ika nga, sabi nila, what you have in your mind, we don't know unless you show. Kaya ang nasa isip natin, hindi malalaman kahit yung asawa natin o kamag-anak natin kung hindi natin na ipapalabas yan yung mga ideas natin sa negosyo. Kaya ano-ano ang mga dapat natin gawin? Heto na, yung unang gawin, syempre, ang unang-unang gawin natin, syempre ako kasi, lagi kong sinasabi na ang unang-unang magagawa natin habang tayo ay empleyado pa, nakatali pa tayo sa ating mga kumpanya, ay syempre bago tayo makapag-umpisa ng isang negosyo, una sa lahat ay maging stand firm po tayo sa ating faith sa Panginoon. Kasi importante po yan Kahit hindi tayo perfecto, kasi ang basihan naman, hindi naman tayo perfecto kasi, di ba? Ang kaligtasan nga hindi naman sa pamamagitan ng gawa. Yan. Kaya kinakailangan natin na magkaroon ng firm na paniniwala sa Panginoon. It follows na lang, to be follows na lang yun kapag nandun na yung faith natin, yung mag-i-stand firm tayo sa ating paniniwala. Pag tayo ay nag-isip na rin, nagkaroon tayo ng mindset kung gusto nating magtayo ng negosyo, mag-invest, magiging stand firm din tayo sa ating mga desisyon. Kasi para tayo ay mag-successful habang tayo ay may trabaho, para tayo makapag-negosyo,
Siyempre kapag may stand firm ka sa na faith sa Panginoon, ay yung mindset mo stand firm din, at kapag stand firm yung mindset mo, makakabuo ka ng isang matatag na desisyon. Kasi napaka-importante yung matatag na desisyon sa ating buhay. Lahat yan ay nag-uumpisa sa isang desisyon. Kung hindi ka mag-decide na magdagdag ng income mo, hindi ka talaga makakapagnegosyo. Kaya mga kabayan, napaka-importante yan. Kahit sa maliit lamang na bagay, kung nais mo talagang madagdagan ang iyong income para hindi ka bumalik sa sitwasyon mo dati, kinakailangan na alam natin yan habang tayo empleyado, alam natin gawin yan sa ating buhay para yung future natin ay masasabi natin na panghahawakan natin. Siyempre, hindi lang puro idea. Kung hindi naman yan na i-execute, ay hindi naman nating sabihin walang kabuluhan. Meron pa rin kabuluhan, pero hindi kumpleto ang kabuluhan nun kung hindi natin ine-execute ang ating mga idea. Yan, napakagandang mindset natin. Hindi natin ine-execute, wala ring silbi. So, yan po ang kagandahan ng bagay na yan, ng sinabi ko na yan. Kaya, napaka-importante po yan, mga kabayan. At, pangalawa, syempre napaka-importante ang pangalawa. Ito ay alam na ng iba, kasi sa tao naman, sa bawat tao naman, alam naman natin na mayroon tayong kanya-kanyang style sa buhay. Mayroon tayong kanya-kanyang attributes. Mayroon tayong kanya-kanyang character. Mayroon tayong kanya-kanyang attitude. Ganyan talaga ang buhay. At higit sa lahat, mayroon tayong kanya-kanyang beliefs sa ating buhay. Ayan, kung anong paniniwala mo, yan, syempre, yan ang magbibigay sa iyo ng isang strengthening para magpatuloy ka sa iyong negosyo. Ano bang beliefs mo? Dito, kung hindi man natin pag-usapan dito yung beliefs sa religions, beliefs ito kung ano yung tinatahak mong daan. Syempre, alam nyo ba yung ibig kong sabihin ay sa economy, kung yan ang pag-uusapan natin mga kabayan, kasi ang pinag-usapan natin dito, ano ang magagawa natin habang tayo ay empleyado pa, anong mga dapat nating magaganda. Siyempre, kung anong beliefs mo, ako ang beliefs ko kasi bilang isang tao, bilang isang Pilipino, ay naniniwala ako na kinakailangan natin ng maayos na political economy related to entrepreneurship. Yan. Kasi nasa democratic form of government tayo. Dito kasi sa bawat pag-uusapan natin ang negosyo, pumapasok lagi ang capitalism, yan, pumapasok lagi ang socialism. Hindi natin mai-segregate yan. Maski nasa democratic form of government tayo, pumapasok pa rin tayo sa socialism at capitalism. Hindi natin matatanggal yan. How much more yung sa mga communism, which is hindi na natin masyadong itatakal yon kasi nasa democratic form of government naman tayo. Although na kung iniisip-isip mo, balikan mo, kung titignan mo kahit sinong vlogger, yung mga binabanggit ay merong parte talaga na may pagka-communism yung mga sinasabi. Unless na lang kung anong definition. Diba? So, tayo, napaka-importante yung beliefs natin. Nasabi ko na yung beliefs ko, political economy in relation to entrepreneurship. Siyempre, kung bibigyan din natin yan ng mas malinaw pa, kinakailangan natin ng society. Yan, napaka-importante na malaman natin kung anong society natin. Kung saan ba tayo napapaloob. Halimbawa, kami dito sa Saudi, papaloob kami sa society ng manggagawa na OFW, di ba? Ngayon, ano yung practice namin? Yan. Ano yung practice namin bilang isang manggagawa? Kasi pag sinabi nating society at political economy,
Yung political kasi, hindi natatanggal yung leadership. Sa isang organization, sabihin natin tong company namin, meron kaming CEO, yan. Meron kaming mga area manager, meron kaming project manager. Yan ang kung ihahambing natin yung political na sinasabi ko. Sa economy naman, kung paano tumatakbo yung income ng kumpanya. At ganun, isali na rin kung paano tumatakbo yung sahod namin. Economy yan. Kaya may leadership, may political. Kasi ganun talaga. Yun ang belongings namin. Yun ang community namin. Now, pagka yan ay sa Pilipinas, pag-usapan natin, pag dinivert natin yan sa Pilipinas, sa ating bansang Pilipinas, makikita mo na yung kung anong society ka naroroon. Siyempre, sa society ng small entrepreneurship, yung mga small business, micro business entrepreneurship, ay yung mga dambuhalang mga korporasyon, at saka yung mga dambuhalang mga malalaking tao na ang lalaki ng negosyo, yan pumapasok yung capitalism. At dyan mo ma-appreciate kung gaano na kalayo ang iyong pananaw. Makikita mo kung ano talaga ang ginagawa nila. May foul ba? May tricks ba na dapat hindi gawin? O dapat ba may control? Well, malalaman lahat yan kapag ikaw ay patuloy na nakinig ng mga vlog, nag-aral ng mga libro. Makikita mo na nasa sayo na yan kung ang pananaw mo pinaka-importante ay pera lang. Bakit ka ba nagnegosyo? Dahil gusto mo lang magkaroon ng limpak-limpak na pera? O di kaya nagninegosyo ka dahil una sa lahat may mission and vision ka? At kung ano ang tinatamasa mo ay bunga yan ng ginagawa mong mabuti at tama? Yan ang aking pananaw. Kaya habang hindi pa tayo nakakalaya sa ating pagka-empleyado, hindi masama na gawin natin yan. Na mag-business tayo, na mag-create tayo, mag-isip. Kung hindi ka man makapag-execute sa ngayon, magbasa ka ng mga libro, makinig ka ng mga vlogs. Napaka-importante yan, kabayan. Yan ang mga dapat natin gawin. Dahil yan ang faith natin, faith na hindi yung pinaniwala natin na sa Panginoon, hindi ko yung tinutuko yun, pero which is talaga alam naman natin na the only Christian nation sa Asia ay tayo, binanggit na yan. Disregard po natin yun, hindi po yun ang faith na pinag-usapan natin. Ang faith na pinag-usapan natin ay dito patungkol po sa political economy or yung society mo. Papasok talaga yung socialism, capitalism. Yan, maliit man o malaki, pumapasok ang capitalism. Hindi natin babanggitin dito yung Marxism, hindi na, kasi iba naman yun, kasi yung mga forms of government, iba yung dyan, matatakil na natin yung mga Russia, China, Cuba, hindi po natin papasukin yun. Ang gusto ko lang share lang yung mga maliliit na bagay na kayang abutin ng pag-iisip ng ating mga kapwa-tao na Pilipino, lalong-lalo na yung mga mahihirap. Kaya nga ako nag-vlog kasi hindi para sa akin, hindi lang para sa mayaman. Kung mayroong mang nanonood na mayaman o di kada middle class, maraming salamat. At yung mga kapwa nating Pilipino na mahihirap ang buhay, siyempre kung mapanood ang mga vlog na ito, at least meron siyang sa Ilocano, pagbalabalahan ba, meron siyang basis o reference sa mga sinasabi natin. Pasensya na pala kayo sa aking video kasi medyo sa room lang ako nag-video kasi medyo malamig pa sa labas pagka ganito mga kabayan. Naputol po yung topic natin. So, yun po ang gusto kong sabihin din po sa inyo. Napakaganda po yun. At hindi lang yan, ano pa yung mga pwede nating gawin at dapat nating malaman habang tayo ay nakatali pa sa ating pagka-empleyado. Kasi pwede ka namang, kasi parang gawin mo ang iyong sarili na ikaw noon, ikaw ngayon at ikaw bukas, di ba? Kung tatanungin ka, nakakita ka na ba ng isang statue na tatlo ang sinasagisag?
Yan. Siyempre, bilang isang tao o bilang isang aspiring na entrepreneur o di kaya dreamer o di kaya aspiring na inventor, businessman, siyempre masasabi mong ikaw yon. Kasi ikaw noon, ikaw ngayon at bukas. Ano yung ginagawa mo nung hindi ka pa nagblablag, hindi ka pa nagbabasa ng mga libro, hindi ka pa namulat, hindi ka pa nagkaroon ng awareness, hindi ka pa nagkaroon ng focus, di ba? Siyempre, makikita mo yung transformation. Ganon din yung buhay, may transformation. Kaya, habang nakatali pa tayo, focus tayo sa pag-aaral at pagbabasa ng mga libro. Habang nakatali pa tayo sa ating pagiging empleyado at pag na gawa mo yan, pag-aralan mo yan, magkakaroon ka ng mga magagandang insights. Siyempre, ang susunod yan, alam nyo na, execution na, siyempre. Kahit napakaganda yung mga ideas ng mga billionaire, trillionaire yung nasa isip mo, nasa utak mo, wala ka namang in-execute. Talo ka na nagbebenta ng balot na kumikita ng 500, nagtatabi ng 200. Tinalo ka nun. Kaya ganon po talaga ang katotohanan. Kaya kailangan po talaga ng execution. Ayan. At habang hindi pa tayo nakalaya, hindi pa tayo nagpupurgod, lalo na sa mga kapwa ko OFW, habang hindi pa tayo nagpupurgod, ay kinakailangan natin na